Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Duterte nagbanta ng Revolutionary War at warrantless arrest laban sa mga kritiko. Walang banta sa buhay ng Pangulo ayon po sa Philippine National Police. Duterte sinabihan ng China na magpapadala siya ng suicide mission kung pakikialaman ang Pag-asa Island. Utos naman ng Supreme Court na ilabas ang report sa Oplan Tokhang, magpapalakas daw sa kaso laban sa Duterte drug war. Kahit walang IRR, ang doble plaka law, mabilis na magagawa ang mga plates. Mayor at Vice Mayor sa Cebu, kulong, makarang mahulihan po ng iba't ibang uri ng baril. Kaso naman laban sa Chico River Irrigation Project isinampa ng Cordillera People's Alliance. Kahit nasa martial law ang Mindanao, PNP hindi dapat magkampante ayon po sa CHR. Listahan ng mga artistang sangkot sa drugs, hindi tiyak kung ilalabas ni Duterte. DOE tiniyak na walang brownout kahit nasa yellow alert ang mga power plants. At Davao, handang-handa na raw para sa nalalapit na palarong pambansa. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Mariresolba na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po ang mga bus terminal along EDSA? Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli, sumasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Simulcasted on Pinoy Extreme Channel
Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 mga suki at Destiny Cable Channel 84 at sa 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Katuwang po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa po'y minamando na at pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Andaya. Kasama po natin ang ating mga tagapag-ulat para sa mga presko at mga latest na balita. Ang telepono po natin ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Huwag niyo pong kaligtang i-like, mag-comment at i-follow at i-share ang ating FB page ng Leader News Philippines. Samantalang ang ating palabas, ang ating programa po'y mapapanood sa television through Pinoy Extreme Channel alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon everyday. Ulitin natin ang ating survey question mga suki. Maririsolba na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po ang mga bus terminal sa EDSA? Sumali po kayo sa ating talastasan sapagkat mga kaibigan, alam niyo po, ang trapiko po sa EDSA, matagal na pong may mga inilabas na pag-aaral that because of this horrendous traffic in Metro Manila, bilyong-bilyong pera po ang nalulusaw, nawawala, nasasayang po lamang sa nawawala pong oras, lumilipas na oras na naubos po sa trapiko, mga oportunidad, businesses at iba't iba pang mga supposedly transactions na hindi nangyayari dahil po sa pagkabalam sa trapiko. Ayan po ay nailabas na po ng mga nag-aaral patungkol po sa ekonomiya. And therefore mga kaibigan, ang trapiko sa Metro Manila, well, including all the key cities in the Philippines, really affects the national economy. So, marapat lamang na talagang hanapan po natin yan ang solusyon sapagkat if we cannot solve this obvious problem in our own face, how can we solve any other complicated cases na hindi nga masyadong kita publicly? Ito nga, kitang-kita at lantad na lantad sa publiko. Alright, sige. Of course, everybody is awaiting that the situation will be solved. Sa tingin niyo ba, mariresolba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin po ang mga especially provincial bus terminal along EDSA? Ayan po ang ating main topic this afternoon. Abangan po ninyo mamaya po ng konti. Kakausapin din natin si Bishop Nilo Tayag, ang lead convener ng Revolusyong Duterte, na nananawagan pa rin po sa Pangulong Duterte na magdeklara na po ng revolutionary government upang maresolba ho ang sangkaterbang problema ng ating bansa. Nakitang-kita naman po natin ang frustration ng Pangulong Duterte. Ayan, mga problemang nasa kanyang harapan, nasa kanyang lamesa, kaliwat kanan, nasa likuran, humahabol po para masolusyonan sa kanya everyday. Lahat pong yan dito po sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide. Simulan na po natin ang ating balitaan. Ilang senador binatikos at ang ilan naman po ay ipinagtanggol ang banta ng Pangulong Duterte na magdedeklara ng revolutionary government. Report live mula sa Senado, hatid na sa atin ni partner ni Parang Jojo Sikat. Parang Jo, magandang hapon. Pasok ka. Nagpahayag ang ilang senador sa sinabi ng Pangulong Rodrigo Duterte na kanyang sususpindihin ang writ of habeas corpus at magdedeklara ng revolutionary government. Unang binuweltahan ng Pangulo ng Liberal Party na si Senador Francis Kiko Pangilinan si Pangulong Duterte sa pagbabanta nito na ipaiiral ang warrantless arrest at ipaaresto ang mga kritiko na walang ginawa kundi siraan ito at ang kanyang pamilya. Ayon kay Pangilinan, sa halip na takutin at banta ng Pangulo
Ang mga kritiko nito ay mas makakabuti na ipaaresto ng presidente ang mga big-time drug lords at mga custom appointees na makailang beses nang nasangkot sa tone-toneladang shabu shipment. Payo pa ni Pangilinan na ito lamang ang siyang paraan para mapatahimik ang Pangulo at ang mga kritiko sa war on drugs ng administrasyon. Iginitang senador na kapag may pakukulong na drug lords ang Pangulo at ang mga custom appointees nito na sangkot sa pagpasok ng toneladang shabu sa bansa, maniniwala ang mga kritiko na tunay at seryoso na nga ang Pangulo laban sa droga. Subalit aniya nitong si Pangilinan na kapag nananatiling namamayagpag ang mga drug lords na inuugnay sa administrasyon, hindi titigil ang mga kritiko sa pagpuna sa Pangulo. Sa panig naman itong si Senate President Vicente Tito Soto III, naniniwala ang senador na bunga lamang ng frustration ang naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan sa sususpindi nito ang writ of habeas corpus at magdedeklara ng revolutionary government dahil sa patuloy na paglala ng kriminalidad at karahasan sa bansa. Ayon dito kay Soto, tiyak na bunga lamang ito ng kasalukuyang lagay ng kriminalidad at magbabago rin sa oras na bumuti na ang lagay nito at magiging matagumpay. Gayunpaman, tinitiyak ng senador na hindi rin dapat ikatakot ang banta ng presidente dahil nakataas ang mga safeguard sa ilalim ng konstitusyon para sa suspension ng writ of habeas corpus kung sakaling ideklara ito ng punong ehekutibo. Samantala sa panig naman ito si Senador Pampilo Lacson, kumbinsido itong hindi itutuloy ng Pangulo ang kanyang naging banta. Paliwanag ng senador, matalino at maalam ang Pangulo kaya tiyak aniyang alam nito na hindi basta-basta maaaring ideklara ang revolutionary government. Maalalang sa kanya naging talumpati sa Annual Convention of the Prosecutors League of the Philippines sa Palawan, nagbabala ang presidente na kapag siya ay nasagad sa mga problema ng kriminalidad, droga, rebellion, magdedeklara umano siya ng suspensyon ng writ of habeas corpus at ipaaresto ang mga sangkot sa krimen at ang mga kritiko nito. Ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you paring Jojo Sikat. Tuloy tayo sa iba pang balita. Kilos protesta laban po sa China, isinagawa naman sa harapan ng Chinese Consulate Office sa Makati City. Report na binantayan ni Nolan Ariela. Yes, Nolan. Nagsagawa ng kilos protesta ang ilang militante sa harap ng Consular Office ng China sa lungsod ng Makati. Giit ng mga militante, tigilan na ang pangimasok sa karagatan ng Pilipinas, partikular sa West Philippine Sea, at may mga ulat di umano na pati ang mga trabaho sa construction ay pinanghihimasukan na rin ng mga manggagawang inchik. Ayon kina Ray Abad at Benjamin Yu, inagaw ng mga dayong inchik ang trabaho na dapat ay para sa ating mga kababayang Pilipino. Panawagan nila, tigilan na rin ang pagpasok ng shabu sa Pilipinas. Lamang ipabato na ang labang ito ay para sa inyo, kayong maliliit na nangasalay-lay ng lipunan. Nais kaming ipaglaban ang inyong karapatan sapagkat inaagawan kayo ng labaho nitong mga inchik na dayuhan. Illegal aliens na mga inchik bansang Pilipinas na kung saan tahas ang pinapalahura, pinapastos ng mga inchik ang ating manggagawa. Magkano ang sinasahod? Ito, may mga manggagawa dito sa construction. Ang sahod nila, 360 pesos pataas. Ang labor, 380. Ang foreman, 600. Foreman, 600. Ang consumer, napakalipang sahod. Pero yung mga inchik na illegal na gumagawa sa loob ng bansa, sumasahod ng 3,000 piso araw-araw, nakatira sa condominium, pati tsundo ng mga magagandang edukisyon sa sakyan. Hindi namin kayo kaibigan, sapagkat ang kaibigan ay nagbibigayan. Ang inchik po lang aagaw ng aming mga teritoryo, ng aming karapatan sa pag-iista, ng aming karapatan sa trabaho. Lahat para sa amin ay nais ninyong agawin.
Kaya hindi po kami naniniwala na kayo ay aming kaibigan. Magpakatotoo po kayo. Pigilan ninyo ang pagpasok ng Cebu sa aming bayan kung kayo ay aming kaibigan. Pigilan ninyo ang pagsusuporta sa aming Pangulo. Huwag ninyong gawing tuta. Huwag ninyong gawing utusan. Huwag ninyong gawing atol ng China. Bigyan nyo kami ng tunay na kalayaan. Nagbabala naman si Alexander Katigbak na maaaring malubog sa utang ang Pilipinas kagaya ng mga bansang Malte at Bangladesh at magiging alipin tayo ng mga inchik. Because that world domination ay nang-aakit yan ng World War III. The whole world cannot accept to be dominated by the Chinese government. At yan ang nangyayari. Ginagawa ng China sa mga maliliit na bansa, pinauutang nila at nang sa ganon maging alipin nila. At yan ay nangyari sa Pilipinas. Binigyan nila ng malaking halaga si Duterte, kaya si Duterte ngayon ay alipin ng impluwensya. Mula rito sa lungsod ng Makati, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Nolan. Tuloy tayo sa ating palatuntunan mga suki. Balikan natin ang ating survey question. Mariresolba na ba ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po along EDSA ang mga bus terminals, especially yung mga provincial bus terminals? Right, panoorin po natin ang sagot ng isa sa ating mga kababayan. Sir, sa Leader News Philippines lang po, tanong ng bayan, sa palagay niyo po ba ay mababawasan po ang traffic sa Metro Manila kapag inalis po ang mga bus terminals along EDSA? Hindi po. Bakit po kaya? Mura ang sasakyan eh. So, kinoconnect niyo siya sa sasakyan. Yes. Pero kung mahal ang sasakyan, walang traffic ang Pilipinas. Okay, maraming salamat po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, PJ. Nga naman, ano? Ako nakikita ko, na-imagine ko na kung ang mga bus mga bus terminals per se, ay aalisin nga po along EDSA at ililipat somewhere. Ipagpalagay po natin na maglilikha po sila as they plan it, isang common terminal sa may May Kawayan area daw, at meron din sa may if I'm not mistaken, meron din po sa may Marikina area, sa may yung nandiyan sa may Paranaque, tapos na. Ayan, tapos na. Now, kung ang mga taga-probinsya na sumasakay po sa mga buses na yan ay titigil po doon sa terminal, pero ang kanilang mga transaksyon, ang kanilang mga trabaho at hanap buhay ay nandito pa rin po sa pusod ng Metro Manila. So, imagine, anong gagawin po nila? Therefore, sasakay din lang po yan sa ibang sasakyan. So kung wala na pong bus na papasok po along EDSA, edi mapapalitan lamang po yan ng ibang sasakyan. You got me? Yes. Because the very, very reason why napakatindi po ang traffic sa Metro Manila, it's not the sasakyan. Not the vehicles itself, but the millions of Filipinos that believe na ang buhay po sa Metro Manila ay mas maigi kaysa sa probinsya. Na mas maganda ang oportunidad sa Metro Manila kaysa sa mga lalawigan. Na mas yayaman sila sa Metro Manila kaysa sa mga sarili po nilang mga lugar. Mga probinsya at mga bayan-bayan. And that is the reason why people keep flocking to Metro Manila. So kung kami po ang tatanungin po ninyo, ay may solusyon kami dyan. Pero mamaya na po yan sapagkat ang amin pong tinatanong kayo. No?
At once again, iniimbitahan po namin kayo na sumali kayo sa ating talastasan this afternoon mga kaibigan. Ang ating tanong po ay mariresolba na ang trapiko sa Metro Manila kung aalisin na po ang mga provincial bus terminal along EDSA. Mimi Galan Kelly. Ay, Mimi Galan Kelly sa... Saan ka nga ulit? Sa Colorado, USA. Sabi niya, I'm watching. Alright. Kumusta kayo dyan? Anong oras na ba ngayon? 5 a.m. ba ng umaga? Kasi I understand it's 12 hours ahead ng Pilipinas. Dain ang pag-asa si Digong talaga, sabi ni Gimbert Brocales. Si Ruales Brocales na nasa Canada. Alright. Magandang araw po sa mga Pilipinong nasa magandang bansa po ng Canada. Balikan po namin kayo, mga suki, pagkalibas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.